Habang nasa bahay ako, naisip kong gumawa ng isang voice over vlog sa kakainan ko ngayong hapon. So ngayon nga, nandito ako sa may kanto ng Jimenez Park, Magsaysay, Naga City. So habang tinataka ko ang daan ng Civic Center, meron akong naisip na isang kinalasan doon sa may Dayangdang. Kaya ngayong pupuntahan natin yan. Ayan, nandito na nga ako sa may Corregidor Street, corner Solid Street, Barangay Dayangdang, Naga City. Hindi natin may pagkakaila na itong kinalasan na ito ay isa sa mga pinaka-legend at isa din sa pinakamatagal na kinalasan dito sa Naga. So minsan nga dinadayo to ng mga taga Maynila o outside Bicol region. Ayan, syempre pagpasok niyo una nyo nga hanapin ay menu. So marami silang mga ina-offer dito. Meron silang jumbo kinalas, meron silang regular kinalas, at meron din sila ditong plain duglog, at hindi lang yan, mga add-ons like chicharon, itlog at iba't iba pa. So ang dami ang kumakain dito sa loob. Ayun, yan po ang pwesto nila sa labas. Ayan, dati wala yung kubong yan, ngayon meron na sila. Syempre kasi dumadami na naman ang customer nila kasi unang-una tag-ulan at taglamig, kaya mahilig na naman mga tao sa kinalas ngayon. Ayan, so busy ang mga staff po ng Tiyakamot na ito, lalo ng ni-slice na ulo ng baka, ang sarap niyan. At para mas matakam kayo, tignan nyo ito. At syempre, mas masarap kumain ng kinalas at humigop ng sabaw nito kapag meron kasamang siling labuyo at suka. At eto na nga yung order natin. Ito po yung regular kinalas lang na kung saan kargado siyang kinalas ng baka, meron siyang sarsa, at meron din siyang dahon ng sibuyas. Kakain na nga tayo, kaya first bite talagang legit na legit ang lasa ng kinalas ng Tiyakamot. At nandito na nga tayo sa ending part ng pagkain ng kinalas. Wala nang sabaw, wala nang sarsa, lagyan natin ng chicharon niya. Ayan, bumaong pa ako para sa aking mga anak at sa aking asawa. Siyempre, merinda din nila. Kaya salamat Tiyakamot sa masarap na kinalas. Arat!